Handa ka na ba? In English, are you ready? Sabi nila, dapat para kang Boy Scout o di kaya naman Girl Scout na laging handa sa kung anumang hamon ng buhay. Pero minsan, kahit gaano ka pa kahanda, pag dumating na ang bagay na matagal mo nang napaghandaan, nandun pa rin yung pakiramdam na nakakakaba, nakakabalisa, at nakakatakot na baka may pumalya o baka hindi umubra. Gayunpaman, kailangan mo lang magtiwala at maniwala na ang iyong paghahanda ay may importansya. Kaya ang tanong, handa ka na ba na magsuot uli ng face mask, magtimpla ng dalgona of coffee, o di kaya naman bumili ng baked sushi? Ang masasabi ko lang, mas masarap maging handa. Isa ko pang tanong, handa ka na ba sa mga sikretong hindi mo inakala? 9:00 hanggang hating gabi tayo magsasama, kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rocky Terra.